Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua, nagbabalik sa ating special coverage ng bagyong si Pepito na may international po na yun na pangalan as Saudel. At ito po ay para sa ngayong gabi ng Martes, ika-20 na buwan ng Oktubre 2020 at itong Tagalog version ay pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Ngayon, punta tayo diretso sa fast animation. Kita po natin ngayon ang paglakas po ng bagyong si Saudel during the past 6 hours. Ngayon po, isa na po siyang 75 kph na tropical storm at inasa na pong maglandfall sa mga oras na ito o hanggang mamayang alas 10 sa may bahagi po ng in between Baler and Casiguran sa may San Ildefonso, malapit po doon. At doon na po siya maglalandfall any moment from now. At nakita po natin, napakalawak po ang rain bands niya. Halos covered po ang malaking bahagi po ng Northern at Central Luzon kasama po ang Metro Manila. So mag-ingat po tayo sa mga pagbabaha, lalo na sa mga low-lying areas, mga flash floods, at ganoon din po yung mga landslide at mudslides na generate po kapag malalakas po yung buhos ng ulan. At kitang-kita po natin, yan dark maroon, yan po ang thunderstorm clouds na umiikot po sa sirkulasyon po ng bagyong si Pepito. Sa mga oras na ito, kung titingnan natin yung latest radar, galing po ito sa Pag-asa, courtesy of windy.com servers. Yan po, ito po yung latest for the past 6 hours, umpisang alas 5 hanggang sa mga oras na ito, alas 9:30. At kitang-kita po dito sa radar, yan po yung kanyang hook rain bands. Kitang-kita po natin ang pag-develop ng kanyang center, although wala po siyang fully developed na eye kasi tropical storm pa lamang po siya. So possible pwedeng mag-reach pa siya ng 85 kph bago mag-landfall. At ang projected na landfall dito ay nag-shift na yung mga computer models, bale pataas ng bahagya. Pa-northwest na yun ang galaw niya. Dati nag-west at nag-northwest na yun. So medyo erratic po ang galaw nitong bagyong ito. At sa mga oras na ito, as of 9:30, ay ipopost natin yan, forward natin dito, okay? As of 9:50 na pala, at nandito po siya sa may San Ildefonso, diyan na po siya nagla-landfall. Ito yung dating forecast natin for the past 2 days, diyan po nangyari po na yon sa latest. So, diyan na po siya magla-landfall at posibleng ang bagong track na yon ay paganito, o pwede pong umakyat dahil po sa humihina po yung steering high pressure ridge sa taas na kumukontra sa kanya o para umakyat. Kaya medyo nakaakyat siya ng bahagya. So, yan po ang ito nakita nating orange hanggang dark red. Yan po ang moderate to heavy. Itong dark red, intense rainfall po yan. So, ito moderate to heavy. Although Metro Manila, yung northern portions lang po ang apektado. Valenzuela City at yung ibang areas po ng NLEX sa may Bulacan. But from Tarlac, Nueva Ecija, pataas, hanggang dito sa may Benguet, Baguio, affected po yan ng heavy rains, dala po ng sirkulasyon nitong tropical storm na si Pepito. At ayan po, kinakita po natin na posibleng maglandfall na po ito any moment from now. So, itong bagyong ito, inaasahan po bukas ng umaga ay either lalabas po dito sa may Lingayen Gulf o dito sa may west coast ng Zambales kapag subsub po siya. Kung mag-west-northwest, dito po siya sa may Cape Bulinaw lalabas, sa may 100 Islands ng Pangasinan. Bukas po ng mga alas 5 ng umaga dahil medyo bumagal naman ng bahagya. But 8 a.m. nandyan na po siya sa may West Philippine Sea. So expect ang magdamagan pa rin yung mga pag-ulan. So mag-ingat po tayo dahil sa possible pagbabaha sa mga low-lying areas hanggang bukas po. So please take all necessary precautions. Ito na lang po yung track natin kaninang alas 5. So i-disregard na natin yung track na yan dahil ang bago na yon ay posibleng dito na po siya nadaan. Pag ganito. At exit po siya sa may Lingayen Gulf. So medyo umakyat lang ng bahagya. At kung titingnan natin yung latest Asian Agencies tracks, yan po, nag-agree lahat, nadaan po dyan. Sa may Pangasinan area, via Aurora, at nadaan po sa Nueva Vizcaya, Benguet, at Pangasinan, La Union area. Dyan po siya lalabas bukas ng early morning. So, ingat po tayo lahat. At ito naman po yung Typhoon Global Model. So, medyo hindi nag-agree lahat dahil po napakahina pa lang itong system na ito.
Pag mahina po ang system, nahihirapan po ang mga computer models na ma-detect kung saan talaga siya dadaan. Medyo tumatama po na yun ang European model sa kanyang track. So far, yan po ang ating latest sa ating bagyong si Pepito. Mag-ingat po tayo, mag-pray po tayo lahat na sana ligtas po ang ating mga kababayan na maging affected po nitong bagyong si Pepito o Saudel. So, hanggang bukas po, ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aming YouTube channel.